Ay, Diwata. Ipatang ka mo. Sorry ah. Wajak kasi. Anak ka ng pu. Anak. Ayu, hat awa. Ang putang niya tuwa, ang putang lay ulok. Kakapadya? Ang putang-putang na lanti, papuputangan mo ni ulo tuyay anak ko. Magano? Yan ni. Paano umbutil so maluto? Inan mo isaksak tanay. Di tumbong yo. Jatsak, siyempre. Saksaka na ya. Gwapo. Anak ka ng pu. Anak ka ng. Inan, di tadalag mo na apol sa anay. Diwata. Isa lang takalalay ng ice cream sa kilaba. Hindi lang siya ta no narangnang takalaba. Ang batila la. Eh. Ang betul o maragam. Nung karaw ka, akapilay ateng. Akin sa kaya ice cream ay. Ay. Batila ba yo ah? Ami balag. Sige. 3 in 1. Magsil kay siya ki. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ice cream, swimming so labay ko. Swimming. Ice cream nila ba magano? Lang ko la. Labay mo man paano bubutil sa ulong. Ang mulilingonan may 3 in 1 ice cream ko ah. Kulang yun eh. Sa liko ice cream na ya. Swimming nila ba ito? Aman may classmate mo anak ng high school. Aman deket-deket ng saman. On. Ay, sibuk ya maong. Diwata! Yaman ice cream mo! Amay siya kay. Yan eh. 3 in 1. Pangmalakasan tan. Three in one niya to ah. Kape, sayang ang putang-putang. Kasi siya kila. At ang labat sunala. Araraya sa gabay ko. Magano, tatimplag ko la. Pinoy kayo talaga matira. Okay. Nagmula ka ng tay. Ice cream mo eh. Masamitan. Singa siya. Swimming lang ti so labay ko. Diwata. Wala regalo. Wow. Sabay may man swimming, di ba? Summer outfit. Salamat ah.
man swimming eh. Ga, nilakad siya. Ngayon ni, ba't siya? Buta man swimming. Santa ka kalbo-kalbuan na kaur. Saya, di ba? Nya, gamla. Maantol. Akin Jason, manapuran ulo may anak ko ay. Ah. Masyudot amo nan ni bagaya nalapod lamay may kapiw. Tawanan mo ang iyong problema.